ginagawa mo? Dali, nakanayin mo ako ano? Dali na! Hello! Inambakan Falls. Woo! Uy, na may mga white lady. White lady. Mas daga nang aligo diri. So, nandito naman tayo sa may Inambakan Falls. Ibang destinasyon na naman. Jump. 1, 2, 3, 2, 1. Jack, Jack. Inambakan Falls. Woohoo! Wow! Anong masasabi mo sa Inambakan Falls, sir? Ha? ambak yung tubig. Kirikoros. Ambak ang tubig. Kaya pala tinatawag na Inambakan Falls. Ambak ang tubig. Woohoo! Alright, ito yung Inambakan Falls. Cottage 300. O narami? 7-8 no. Kaya mo pangalan niya mo? Doon naman di ini kaya kung ato patas kuan. Doon naman di ay. Wow! Asa? Layo ah. Tika si sir, ada tuyok. Sumbay ko sir, maligaw. Ah, balik pa di ay. Borakday! Hindi na pakala ito usapan. Yung nawa! Oh! Oh! Woo! Wah! Grabe! Magawa! Sobrang lamig dito mga kapapart. Grabe! Yan! Dungan na! Mag-lisod ko. Mag-uon. Dali na! Urag ba? Unsa? Tara! Grabe! Sige lang kay video! Sana all kanya nering! Alapa! Alapa!
Tapok! Wow! Wow! Nukso ang padulan ni Rin. Wala! Hello! Look up! Galong, galong. Ready! Good set! Inambakan Falls, Inambakan Falls, Ginatilan, Cebu. Alright, so tapos na kaming magpa-chill dito sa may I love Inambakan. Ano may human drone? Ay, isa ha? Sige. I love Inambakan Falls! Happy Fiesta! Saan yung lugaran eh? Comment na lang kung anong lugar to sa may Cebu. Right, time check tayo. Alas 4:30. Ayan. Pabalik na kami ng Negros. Dito kami sa may pier. Back to Negros. Dugay na na. Bye bye Ubik. Bye bye Ubik. Bye bye.